guys. Tara, chikahan nga muna tayo kagabi kasi hindi pa ako makatulog at ginawa ko nga mag-check nga ako ng email. Ba, nakita ko nga ang dami na palang email sa akin ng mga teacher ni Sydney. Yan nga po, dito pala sa school nila ate Sydney, mayroon sa kanina download na app kung tawagin ay Hero po nila nilalagay lahat ng activity ng mga bata at mga information sa school na nangyayari araw-araw. Pero dahil nga nakalink yun sa aking email, nakikita ko nga rin sa email dahil sa sobrang kabisihan natin minsan hindi na nga ako nakakapag-check. Agabi, meron na naman nga ang isang nanay na kagaya ko na super proud nga. Tingnan nyo naman yung mga anak ko yung achievement niya nga sa skwela. Isipin mo nga yun, kahit minsan sobrang busy ko sa bahay, hindi ko na nga siya pa. Pero kahit ganun pa man, yung anak ko talaga, ginagawa niya yung best niya para mapanatiling proud nga kami sa kanya. Alam nyo ba dito sa New Zealand, yung mga bata malayong malayo sa Pilipinas na pinupersa ka nga kagad matutong magbasa at kagad matutong magsulat. Ito nga, hinahayaan nga nila yung mga bata, minsan pupunta ka sa school ala naglalaro nga lang sila. Mas marami pa nga yung break time nila, limang beses at sila magbe break time para pinapalabas nilang maglaro yung mga bata, as long na hindi rin umuulan. pero naman sila se session na tinuturuan nilang mag magbasa at saka magsulat yung mga bata pero mga light lang, hindi yung persahan. Naman natin sa Pilipinas, kapag mga bata ka at magsisimula ka na mag read on, kailangan alam mo nang isulat yung pangalan mo, kailangan marunong ka nang magbasa kapag grade 2 ka. Dito nga sa New Zealand, magsisimula ka nga ng primary, eh 5 years old nga yung bata. Ang pasukan nga pala ng mga bata dito sa New Zealand, eh February 7 nga, 2024 nag-start. Wala nga nung mag 5 years old si Ati Sydney, bago siya mag 5 years old, in-enroll ko na nga siya. Kailangan kasi mo siyang i-enroll, baka kasi yung mismo dito date na pasukan niya, papasukan ng anak mo, eh, wala nga ang slot. Mismong birthday nga ni Ate Sydney siya nag-start mag-aral dito sa Primary Ricarton School. Uh, at alam nyo ba ang kagandahan dahil nga kahit February ang enrollment, kung magbe-birthday yung anak mo kagaya ng anak na, anak ko is May 29, tatanggapin pa nga rin nila. O ba diba, napakaganda nga. Nakakatuwa talaga at nakaka yung anak ko nung mabasa ko nga yung sinabi ng teacher na improvement ni Ate Sydney. Tapos napaka-friendly niya pa nga sa school. Yung anak ko talaga na yan, kahit dito sa bahay after ang school niya mahilig nga yan mag-drawing pinagpanganan namin yan, mga coloring book, tapos may yung mga ibang paper niya at binigyan ko nga siya ng isang cabinet dito, lagayan nga ng mga gamit niya. na naman, hindi ko pa siya nakikitahang mahilig siyang mag-drawing. Oh, Siguro sure. soon kapag nag-5 years old din siya next year. So next year niya, dalawa na nga yung mag-aaral ko sa primary school. That, dahil si ate Chanel, magpa-5 years old na rin siya sa February 7. Ito pa nga, kapag nga summer dito sa New Zealand, isa to sa mga avail mo sa skwela nila, hindi mo na kailangan gumasos para matutong mag-swimming yung anak mo. Well, tuwing summer nga, dito sa school nila, meron nga silang swimming pool at pinapaswimming nga nila yung mga bata araw-araw as long nga na sali. Kaya yeah, required na dalhan mo nga siya ng swimming togs towel sa kanyang bag. Talam nyo ba ang pag-aaral ng mga bata dito sa New Zealand kahit work visa ka lang maa-avail mo nga lang siya ng free. Pa, ang ah, babayaran ni Cinco tapos yung anak mo free lunch pa nga dito sa school nila at si Sydney. Hindi ko alam kung all over the New Zealand ganun nga yung rules pero dito sa school nila free nga yung tanghalian nila. At pinapabaunan ko na nga lang si Ate Sydney ng konting snack sa umaga dahil dalawang beses nga sila nagbi-break time. So, ngayon nga po, dito sa school ni Ate Sydney, napakarami na nga pong Pilipino. Buti na lang nga dahil yung mga anak ko, nagsisimula na silang magsi-aral. Dito nga nga, may location ay napakalapit sa lahat. Tapat nga lang ng bahay namin yung high school na skwela. Skwela na naman ni Ate Sydney, 3 to 5 minutes walking lang. Katapat naman yung skwela din ni Ate Chanel na daycare. So sa next year niya, loloobin ng Panginoon, yahatid ko nga si Sabrina doon sa school ni Ate Chanel, siya naman yung papalit doon. Dahil si Ate Chanel next year, 5 years old na siya dahil i-enroll ko na nga rin siya sa primary, magkasama na nga sila ni Sydney. Kaya kung isang anak mo na nag-aaral sa Ricarton School o teka, Ricarton Teka Peho ba, mag-comment ka na nga at mag-follow ka na nga dito sa aking vlog. Maraming salamat po. Maraming salamat po pala sa lahat na sumusuway by dito sa aming mini-vlog dahil nga natagalan bago ako nakapag-upload. Pero ang dami nga namin na-receive na comment at saka PM na bakit wala daw kaming vlog. Nakataba nga ng na puso yung mga ganoon o siya. Salamat po.